banana! For today's video, meron tayong gagayahin. Actually, hindi ko naman gagayahin. Totally. So, first is, ayan, maglalagay tayo ng mist. So, yan, no, medyo, inano ko muna yung off-shoulder ko, pero may damit po ko, ha. Kasi, ang hirap gumalaw, best. Malis kasi ako kanina. So, yun. So, yun, no, gagamitin ko to ulit, yung Maybelline na Fit Me, para maubos na siya. So, lagay lang natin siya sa face natin. So, yan. Maglalagay lang ako ng dots. Hindi ko na i-achieve yung puti niya, ha. So, ano to, yung lisang morena. And then, blend natin using itong sponge. Yan. Kinis ka na, girl. Hindi pa. Meron pa tayong bakas ng kahapon. So, ngayon, maglalagay tayo ng concealer. And for my concealer, ito ba gagamitin ko? Or yung, hindi ko pa ito nagagamit eh. Ito. Lahat ng gagamitin ko ngayon na product is ilalagay ko po sa description box. Try pa nating i-build up to. Sige, contour muna tayo. Channel ko to, walang pakilamanan. Gusto ko mag-contour muna ng ano. Medyo ano kasi, medyo matapang ang ating ano, no, contour ngayon dapat. Dapat talaga yung shape ng mukha mo. As in, bongga. Yan. See? Kahit pa paano medyo numipis ng konti. Hindi na masyadong kita yung double chin ko. Pero syempre, hindi pa yung tapos. Kilay. Yung kilay, hindi naman kasi masyadong kita. So, hindi na natin gagawing plakado, no? Hindi naman masyadong kita eh. So, yun. Kilay tayo. Yan. Hindi pa pala ako nag-powder. Diba? So, for my eyeshadow, ang gagamitin natin ay itong Billena na Ultimate Eyeshadow Palette. Ito siya. Kasi medyo orangey na goldish. Ewan. Basta ganun yung itsura ng ano. First, ang gagamitin ko ay I think ito. I-shape muna natin yung eyes natin. And then, lagyan natin ng ito, yung, hindi ko alam kung ito o ito. Ito na lang yung orange. Ito ulit. Billena din to, pink palette. Ito yung medyo orangey. Lagay natin dito sa ino. Durug-durug. Yan. Gamitin muna ulit natin yung darker shade dito sa gilid pa light. Ito. Tapos ito. Itong shade na. Lagay natin dito sa may ino. Yan.
after nyan, maglalagay ako ng konting falsies. So, ayun guys, no, mag-falsies lang ako ng very, very cute. And, babalik ako. So, ayan, nalagay na natin ang ating mga cute-cutie lang na falsies. Ayusin ko lang konti. Yan. So, nalagay na natin yung falsies. Ngayon naman ay magko-contour na po tayo. Contour na ulit. Ito na talaga. Pang malakas ang contour. Gagamitin ko yung sa Bobbie Cosmetics no contour kit. Yes, paring Bobbie. Bobbie. Blush natin. Wala naman siyang blush dito. So, yung very cute lang na very cute lang na blush. Yung nasa Bobbie din. Gusto ko lang mag-blush. Yan. And then for my lips, sobrang cute lang din ng lips niya. Light pink. Parang wala akong ganun. Light pink. Ngayon ata akong pink. Ito, yung sa Maybelline na almond pink. Ito na yung pinaka-pink ko. Try natin. Ayan, ayos ko na yung hair ko and na-finalize ko na din yung look. And ngayon, syempre, magmo-montage na po tayo! 3, 2, 1. Po ang ating final look. And ayun guys, gusto niyo ba? Tanggalin ko na to. So ayun lang guys ang ating makeup look for Lisa. Ano ba? Ano masasabi niyo? Comment down below, no? Tulog na ba si mama? So ayun lang guys for this video. I hope nagustuhan niyo. Gusto nyo siyang gayahin, ito. So, ayun lang guys for this video. I hope nagustuhan nyo. Comment down below kung tingin nyo meron pa akong kamukha. Tapos, check natin, no, kung kamukha natin talaga siya. Tapos, gawa tayo ng video, di ba? Gusto nyo yun? Ganda. Ang ganda ng makeup. So, yun lang guys. Thank you so much for watching my video. And don't forget to like, comment, share, and of course, subscribe to my channel. Subscribe ka na. Ayan. Click mo na yan, girl. Yun lang guys. Thank you. Bye-bye!